Thanks God, it's Monday! We are now in a new series entitled Sounds of Heaven. I am Jasmine S. Mendoza, your SSG Treasurer, na nagsasabing, every gising is a blessing. Every morning is God's miracle. It brings new chances to grow, new beauty to see, new plans to make, and new goals to pursue. Kaya always remember that God be with us always. Sa pagkakataon pong ito, ay nais ko pong ipabatid sa inyo ang isang awiting tumatak sa aking puso't isipan. At ang awiting ito ay pinamagatang You Raise Me Up. Kaya't halina't pakinggan at isa puso ang mensaheng hatid ng awiting ito. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Matapos mapakinggan ang awiting ito, ay sadya nga namang nakakaantig ng puso, nakakatindig ng balahibo. Dahil sa pamamagitan nito, ay naramdaman natin ang tunay na presensya ng Diyos, ang tunay na pagmamahal ng Diyos. Maraming mang pagsubok na dumating sa ating buhay, ngunit anumang unos o alon na hatid nito ay kailanman hindi niya tayo binigo. Marami man tayong pagkukulang sa Kanya, ngunit patuloy niya tayong ibinabangon sa anumang hamong kinaharap natin. Ibinababa man tayo ng ating mga problema, ngunit ang Diyos ay patuloy tayong itinataas. Sa mga panahong nilalamon tayo ng matitinding problema, naway maging silbing payong natin ang panalangin upang maging mas matibay ang pananampalataya natin kay God. Niyayakap niya tayo ng buo, kaya't nararapat lang din natin siyang mahalin ng buo. Minsan nga, napapaisip na lang tayo na, wow, ang galing. Yung ubos na ubos ka na, yung walang-wala ka na. Pero naniniwala ka sa salitang God will provide. Matapos mong mag-surrender ng problema kay God, itinataas niya ka pa rin niya, nililigtas ka pa rin niya. Doon mo marirealize yung greatest love na ibinibigay niya sa atin. Lagi mong tatandaan na hindi ka nag-iisa. Lagi mong kasama ang Diyos sa hirap man o ginhawa. Matuto kang yumuko at lumuhod kapag nakamit mo na ang mga bagay na hinahangad mo sa buhay. At matuto kang magpuri at magpasalamat sa Diyos. Tandaan mo, pagsubok lamang iyan. Kung matindi ang pananampalataya mo sa Diyos, ay mapagtatagumpayan mo ang lahat ng iyon dahil kailanman hindi tayo pinabayaan ng Panginoon. Nang dahil sa mga pagsubok na ito, ay ito ang nakapagbigay daan upang mas mapatibay at makapagpabangon sa atin dahil walang pagsubok na ibibigay sa atin kung hindi natin kayang lutasin. Kaya't lagi mong tatandaan na wala ka dyan sa kinatatayuan mo kung walang tulong at gabay ng Diyos. Kaya't nararapat lamang na magpakumbaba tayo sa anumang pagsubok na dumating sa ating buhay. Kaya laban lang. Tuloy lang ang buhay. Sabi nga nila, walang silbi ang buhay mo kung walang Diyos sa puso mo. Thank you for watching Galatians, and I hope you learn a lot for this video. Happy Monday again, and have a great week ahead. Bye! God bless!